Vanessa's POV. Kayong dalawa, bumalik na kayo sa suite ninyo. Utos ito sa kanya mga pamangkin. Pagkatapos, agad nitong hinawakan ng aking kamay at mabilis nila papalapit sa kanya. Nagulat ako sa kanyang ginawa, kaya naman pilit ako nagpumiglas dito. Ano ba ang gusto niyang palabasin? Pagkatapos sa makipaglandian kay Selena, ako naman lalandiin niya ngayon? Napaka-unfair niya naman yata. Uncle naman, it's not Vanessa's fault. Ano bang maling nagawa namin? Nakikipag-usap lang naman kami sa si ibang guest dito sa yate. Isa pa, they are nice and we're happy na nakilala sila. Sagot ni Julian. Masamang tinitigan ni Sir Clarence ito bago sumagot. Bumalik na kayo sa suite ninyo. Muling utos ito sa kanyang mga pamangkin. Sa pagkakataong to, bakas ang galit sa kanyang boses. Tahibik lang din naman ng mga bago naming kaibigan, pero bakas sa pagtataka sa mukha ng mga ito. Habang palipat, lipat pa tantingin sa aming dalawa ni Sir Clarence. Bro, hey, relax. Wala namang masamang nangyari sa kanila. Katulad ng kanina mo pang iniisip. And besides, kilala ko mga kasama nila kaya wala kang dapat ikagalit. Sagot naman ni Peter. Pilit itong pinapakalma ang kaibigan, pero walang epekto. Konti na lang at mananakmal na yata si Sir Clarence eh. Ngunit itong hinarap ang mga pamangkin. Go back to your suite now. Huwag kayo na mabas doon hanggat di ko sinasabi. Muling utos ito sa mga pamangkin. Mukhang galit talaga di ko alam kung bakit. Okay, fine. Vanessa, let's go. Bakas ang ines sa boss ni Carmina ng yaya nito sa akin. Agad ko namang hinilang kamay ko na hawak-hawak pa rin ni Sir Clarence para sumabay na kina Julian at Carmina. Pabalik ng suite namin. Pero laking pagtataka ko dahil mukhang wala yata itong balak akong kung pakawalan. Ano bang nangyayari sa kanya? Go back to your sweet daw pero wala namang balak na bitawan ako. Ikaw naman mag-usap tayo. Marami kang dapat ay paliwanag sa akin. Wika nito at hinila na ako paalis. Pero bago pa kami nakalayo muling nagsalita si Julian. Uncle, what happened to you? Walang kasalanan si Vanessa. Kami may gustong tumambay dito sa sun deck. Bakit ka ba nagagalit? tanong na Julian sa tiyuhin. Dito na sinagot ni Sir Clarence Pagkos, binalingan ng mga kaibigan at nagsalita. Pakisamaan sila sa suite nila. Uwi ka nito at hinila na ako paalis. Wala na ako magawa pa kung di napasunod na lamang sa kanya. Palingon-lingon pa ako kay na Julian at Carmina at baka sa mata nila ang pag-aalala sa akin. Napapailing naman sina Peter at Demetrio habang nakasunod ang tingin sa amin. Sir Clarence, ano po bang problema? Bakit po ba kayo nagkakaganyan? Di ko maiwasang tanong. Sa totoo lang, kinakaba ako sa itsura nito ngayon. Mukhang galit na galit talaga na nilisi ang mga mata niya. Ano bang problema niya? Bakit ako pinagbalingan ng galit niya? Nag-away ba silang dalawa ni Selena? Maraming pasilo kaming nalikuan bago kami nakarating sa isang nakasarang pintuan binuksan niya yun. At nagulat ako na isa rin pala ito sa mga kwatro dito sa yate. Ang kaibahan nga lang medyo malito kumpara sa suite na pinuntahan namin kanina ni na Julian at Carmina. Agad niya akong hinila papasok sa loob at napansin ko pa na agad niyang inilak ang pintuan ng kwarto. Hindi ka naman maiwasan na makaramdam ng kaba, lalo pa nang tinulak niya ako papunta ng kama. Napahiga ako sa kama at lakas na pagkakatulak niya sa akin, naramdaman ko nilang bigla lang tong pumatong sa akin. Sisigaw sana ako na maramdaman ko, bigla nitong kinuyumos ng halik ang labi ko. Agad na nanlaki ang aking mga mata sa kanyang ginawa. Masakit, mapagparusang ginagawa nitong paghalik sa akin. Hindi ako makapalag dahil nakadaganto sa akin at mahigpit ang pagkakahawak niya sa ulo ko. Gustohin ko man sumigaw para humingi ng tulong pero pakiramdam ko. Bigla ako na wala ng lakas. Ilang minuto ko rin naramdaman ang parusang halik nito bago ito nagumpesang kumalma. Hindi ko naman maiwasang maluha dahil sa kanyang ginawa. Pakiramdam ko ang laki na nagawa akong kasalanan sa kanya para ganituhin niya ako. Agad naman itong natigilan na mapansin niya ang luha ko sa pisngi. Agad itong umalis sa ibabaw ko at mabilis mo ba ng kama. Napaupo naman ako sa kama habang patuloy sa pag-iyak. Pakiramdam ko ang labi ko sa ginawa nitong paghalik sa akin kanina. Shit! Narinig ko ang sigaw nito. Pasuntok-suntok pa ito sa ere. Pagkatapos napasabunot pa ito sa kanyang ulo sabay upo sa may sofa. Kita ko sa kanyang muka ang pagsisisi. Ano po ba ang kasalanan ko? Bakit yun po ba ako ginaganito? Umiiyak pa ang tanong ko. Ilang saglit din tong tumitig sa akin bago sumagot. Tinatanong pa ba yan? Bakit ka usap sa mga gagong yon? Hindi mo sila kilala. Paano kung mapahama ka? Malakas na wika pa nito. Bahagi atong kumalma na siyang labis kong pinagpasalamat. Muli ako napayo ko. Mababait naman sila eh. Hindi naman sila bastos kausap. Isa pa, kaibigan din sila ni Peter. Sagot ko. No, they are not mabait, Vanessa. They are strangers at di ka dapat nakikipag-usap sa kanila. Inis pang sagot ito sabay tayo at lapit sa akin. Inawakan niya ako sa baba kaya't napatingala ako. Agad na nagtagpo ang aming mga mata na siyang nagbigay sa akin ng kakaibang kilabot. Namumula ang mata nito at kita kong di may paliwanag na damdamin. Sorry. Sagot ko sabay tulo ng luha sa aking mga mata. Nakakaramdam na ako ng takot sa kanya. Pakiramdam ko sasaktan niya ako anumang sandali. Narinig kong mabilis sa pagbuntong hininga nito bago ko kinabig pa yakap sa kanya. Lalo ko napaiyak at napasubsob sa kanyang dibdib. Sa hindi malamang dahilan lalo ko napahagulhol ng iyak. Bigla ko na naman kasing naalala ang mga nakita kong eksena kanina. Saglit ko lang yung nakalimutan dahil sa masayang pag-uusap namin ng mga bago kami nakilala doon sa sandek. I'm sorry ko nagalit ako. Hindi ko malang matanggap na nakikita ka nakikipag-usap sa iba narinig kong wika nito. Sa pagkakataong to, kalmado ng kanyang boses. Naramdaman ko rin ang kanyang kamay na humahaplos sa likod ko. Pilit niya akong pinapatahan. Bakit yung po ba ito ginagawa sa akin? Bakit yung po ba ako pinagbabawalan? Dahil ba na Julian at Carmina? Tanong ko habang patuloy sa pagdulo ang luha sa aking mga mata. Natatakot na akong tumitig sa kanya. Naramdaman ko pa ang pagingan nito ng malalim bago sa magod. Hindi ko rin alam. Basta ang gusto ko, wag na wag mong sa ibang lalaki. Sagot nito. Naramdaman ko ang paghalik nito sa tuktok ng ulo ko. Bakit nga? Nakikipagkaibigan lang naman sila eh. Bakit kayo nagagalit ng ganito? Muli kong tanong. Dahil mahalaga ka sa akin. Nagsiselos akong nakikita ka na may kumakausap sa iyong iba. Sagot nito at hindi ako nakaimig. Lalaki din ako at ako sa mga titig na ipinupukol sa iyo na isa sa mga lalaking kausap niyo kanina. Alam ko may gusto siya sa'yo at alam ko liligawan ka niya. Wika nito. Di naman ako makapaniwala sa kanyang sinabi. Ano to? Ganito ba talaga siya ka-advance mag-isip? Isa pa anong problema kung may maniligaw sa akin? Paano sila nakilala? Bakit kayo lumabas ng sweet? Muling tanong nito. Aalis sana ako sa pagkakaya po para masagot ang tanong nito ng maayos pero mahigpit na naman ang pagkakakapit niya sa akin. Talagang balak niya mag-usap kami ng ganito. Hindi na kasi ako komportable eh. Naboard kami sa suite kanina. Pironta namin kayo sa promenade deck pero nagkakatuwaan na kayo. Naging inuman habang may mga kalandian kayong babae. Kaya hindi na kami tumuloy. Babalik sana kami ng suite namin kaya lang nakipagkilala sa amin. Ang grupo ni Nakatriona at niyaya kami sa sun deck para makapagkwentuhan. Mahaba akong paliwanag. Nananig ko pa ang marahan nitong pagbuntong hininga bago kumala sa pagkakaya po sa akin na siyang labis kong pinagpasalamat. Akmang lalayo na ako dito nang hawakan ako nito sa kamay. Tinitigan ako sa mga mata nito bago nagtanong, Bakit di kayo tumuloy? Pwede naman kayong lumapit sa amin eh. Pwede kang pumunta sa amin anytime kung gusto mo? Masuyo nitong sagot. Inaplus pa nitong pisngiko at pinunasan ng ilang bakas ng luha na natira doon. Paano kami lalapit? May katabi kayo at saka baka makaistorbo kami? Sagot ko. Agad ko napansin ang pagguhit ng ngiti sa labi nito dahil sa sinabi kong yon. Baliw lang. Kung kanina galit na galit to, ngayon mukhang nagbago na naman ang ihip ng hangin. Nagawa na itong umiti ngayon. At ano namang nakita mo? Talong nito. Ramdam ko na ang lambing sa boses nito. Tumikhim muna ako bago sa magod. Yun nga, kalandian mo salina. Sagot ko. Nanangkit ang mga mata nito sa sinabi ko. Imposible naman yata yung sanasabi mo. Hindi ko magagawa yon. Loyal na ako sa'yo eh. Sagot nito. Agad naman ako nagulat. Sino ngaling talaga? Kapag babaero, luso talaga hanggat kaya eh. Pinaglolo yata ako nito. Iba ang sinabi nito kumpara sa nakita ko kanina. Hindi ako naniniwala. Sagot ko at agad kong hinilang kamay ko na hawak nito. Mabilis mo ba ako ng kama para makalayo dito? Nag-uumpisa na naman kasing kumabog ang dibdib ko dahil sa sobrang lapit namin sa isa't isa. Bahala ka kung ayaw mo maniwala. Basta ang alam ko wala akong kalandian kanina. And by the way, isa-isa na nagsipag uwi ng mga guest ni Peter. Tay-tay na lang matitira dito sa yate. Sagot nito at nagulat naman ako. Paano magsipag-uwian ay eh, nandito lang kami sa gitna ng laot? Ano yun, lalangoy sila? May mga chopper na darating maya-maya lang para sunduin ng ilang bisita. Wala namang kwenta mga bisita ang ni Peter. Karamihan mga babae. Feeling nga nasa bar pa rin kami. Sagot nito at hindi ako nakaimig. Napansin ko ang pagigana sa kama, sa tapik, sa kanyang gilid. Ali ka dito, magpahinga muna tayo. Ngayon ko lang naalala na parami palang lang nainom kong alak. Wika nito, sabay piket. Para naman ako na estatwa sa aking kinatatayuan. Hindi ako nakakilos. Ang bilis talagang magbago ng mood niya. Kung kanina para tong leon na galit na galit ngayon naman, para itong maamong tupa. Ngayon ko lang din napansin na amoy alak pala to. Pagkatapos ng galit-galitan niya kanina, ganun lang kadali para sa kanya. Ang mahiga sa kama at yayain akong tumabi sa kanya. Eh siguro naman may karapatan na akong tumanggit, di ba? Isa pa anong iisipin sa akin ng mga pamangkin niya? Tiyak na naghihintay na sila sa suite namin. Ano ba kasi ang nakain nito at bigla na lang nagalit kanina? Nasobran ba siya sa alak pagkatapos ngayon lang na-realize na lasing siya? Ang hirap niya talagang intindihin. Vanessa, come on. Masakit na ang ulo ko. Mahiga ka na sa tabi ko. Narinig ko pang wika nito at napahinga ako ng malalim. Sir, balik na ako sa suite namin. Baka inintay na ako ni na Carmina at Sulian. Sagot ko agad tong napadilat. Tumitig sa akin pagkatapos bumangon ng kama. Bakit palagi na lang ibang taong niisip mo? Ayos nang sila kahit pa ka doon. Ako ang akasama mo kaya akong isipin mo. Sagot ito at di ko maiwasang matulala sa sinabi nito. Ano daw? Eh, pero baka iniintay nila ako eh. Tsaka pwede ka namang matulog mag-isa dito, ba? Diba? Tanong ko. Vanessa, lasing ako. Hindi ka man lang ba nag-aalala sa akin? Paano kung hindi na ako magising? Mahiga ka dito sa tabi ko at bantayan mo ko. Pautos na wika nito sabay tapik sa kama. Hindi ko malaman kung anong gagawin ko. Nangako ko sa sarili ko na iiwasan ko na siya eh. Pero bakit kailangan samahan ko pa siya dito sa kwarto? Kakainis naman. Hanggang ngayon, pakiramdam ko na pa rin ang labi ko sa paraan ng pagalik niya sa akin kanina. Ayoko na sanang dumikit pa sa kanya eh. Ano na? Halos mag-umaga na tatayo ka na lang ba dyan? Muling untag nito. Napalunok pa ako na makailang ulit bago sumagod. Dito na lang po ako sa sofa, sir. Mababantayan naman kita. Hindi ko na kailangan pang mahiga sa tabi mo. Agad na naninggit ang mata nito na tumitig sa akin. Okay, fine. Bawal kang lumabas dito hanggat di ko sinasabi. Tandaan mo yan. Ines pang sagot nito at muling nahiga sa kama. Agad ako nagtungo ng sofa at naupo. Sa totoo lang, inaantok na rin ako ang arte naman kasi ni Sir Clarence. Talagang idinahilan niya pa sa akin na baka hindi na siya magising kapag walang nagbabantay sa kanya. Bakit kaya hindi na lang nga niya niyaya sa Selena na tabihan siya? Total naman, shota niya naman yun. Kakamot-kamot ako sa aking ulo habang sinisipat ang sofa. Kung sa bagay po, pwede naman ako matulog dito. Safe naman siguro ko. Lalo pa nang mapansin ko na mukhang nahimbing na sa pagdulog si Sir Clarence. Agad din ako nahiga sa sofa. Ayos naman, malambot ang foam at sobrang antok tantok na, na talaga ako. Agad kong ipinikit na aking mga mata at ilang saglit lang, nakatulog na rin ako. Nagising akong nakabalot ang katawan ko sa isang makapal na kumot. Naigala kong palingin sa paligid, nagulat pa ako na nasa isang hindi pamilyar akong silid. Agad ako napabangon na mapansin kong may biglang gumalaw sa tabi ko. Nang ligunin ko to, agad ko napansin ang nahihimbing pang natutulog na si Sir Clarence. Biglang naalala ko ang mga nangyari kagabi. Ang pagwala nito at ang pagtulog ko sa sofa. Pero paano nandito na ako sa kama? Imposibleng naglakad ako papunta dito. Eh ang naalala ko sa sofa talaga ako nakatulog. Akmang bababa na ako ng kama na maramdaman ko. Ang braso nito na agad nang kumapit sa bewang ko. Biglang naninigas ang buong katawan sa kanyang ginawa. Muli ko ang tinitigan ng mukha nito at napansin ko. Napapikit pa rin siya kaya naman. Hinawakan ko ang kanyang braso at dahan-dahan kong tinanggal mula sa pagkakaya po sa akin. Stop it! Inaantok pa ako. Bakit bang likot mo? Reklama nito sa baydilat ang kanyang mga mata. Hinila niya pa ako pahiga kaya naman wala na ako nagawa pa. Kung di ang napasunod na lang. Hindi hamak na mas malakas siya sa akin. Sir Clarence, balik na po ako sa suite namin. Masyado nakadikit ng mukha nito sa may tenga ko at ramdam ko ang init ng kanyang hininga doon na siyang nagbibigay sa akin ng kakaibang kilabot sa buo kong pagkatao. Bakit ka ba nagmamadali? Natatakot ka ba sa akin? Tanong nito at lalo pang hinigpitan ng pagkakayakap sa akin. Para tuloy biglang naninikip ang dibdib ko sa lakas ng kabog. Paano ba naman kasi ramdam ko na may kung anong tumutusok sa may hita ko? Ano kaya yon? Si Sir Clarence lang naman nakadikit sa akin eh. Hindi naman po. Kaya lang baka ko isipin nila sa atin. Ilang oras na rin tayo dito sa salid na to at baka hinahanap na tayo. Pagdadahilan ko. Saglit tong di na kay Mike, pero naramdam ko nakatitig to sa akin. Hayaan mo sila. Malalaki na sila. Lalabas din ng sweet na mga yon kapag maboard na. Isa pa, hindi tayo hahanapin ng mga yon. Alam nilang nasa paligid lang tayo. Sagot nito. Ano ba kasi gagawin natin? Bakit ba kasi ayaw niyo pa akong palabasin dito? Hindi ko mapigilang tanong. Pinaparosahan ka. Bakit ka ba sumuway sa bilin ko? Bakit ka nakipag-usap kagabi sa mga estrangherong yon? Tanong nito. Eto na naman kami. Hindi pa rin pala tapos ang isyu na yon Eh. Bakit? Hindi lang naman ako nakita niya nakipag-usap doon ha. Sa mga bago naming kakilala. Kasama ko mga pabangkin niya at wala kaming ginagawang masama. Eh, hindi lang naman po ako nakikipag-usap eh. Tatlo naman kami, sagot ko. Kahit na, hindi ko pa rin tatanggapin ang katwiran mong yan. Bala ko, parusahan ka ngayon para magtanda ka. Sagot nito at tinunghayan ako. Titig na titig to sa mga mata ko na siyang lalo kong kinailang. Ano ba kasing parusa yun? Hindi pa rin pa ba, ba sapat ang parusang binigay mo sa akin kanina? Eh, ang hapdi pa rin kayo ng lips ko. Agad kong napansin ang pangiti nito bago sa magot. Pwes, dagdagan natin. Uwi ka rito at agad lumapat ang labi niya sa labi ko. Eto na naman kami. Sabi ko tama ng kiskis na yan eh. Pero bakit hindi ako makahindi? Bakit parang nadadala na din ako? Ilang minuto rin magkalapat ang aming mga labi. Hindi tulad kanina ang paraan ng paghalik nito ngayon. Maingat at puno ng pagsuyo. Namalayan ko na lang ginigyan ng galaw ng labi nito. Lalo naman tong naging mapusok. You are so beautiful, sunshine. Alam mo ba yon? Weekend ito na maghiwalay ang aming mga labi. Namumungay ang mga mata nito habang nakatitig sa akin. Sir Clarence, bakit po ba? Hindi ko na natuloy ang sasabihin ko na bigla na naman niyang idampi ang labi niya sa labi ko. Dampi lang naman at agad din niyang tinanggal. Stop it! From now on ayoko nang marinig pang tawagin mo akong sir. Hindi rin po pwedeng may ibang lalaking lapit-lapit sa'yo. Tandaan mo akin ka lang, Sunshine malalagot sa akin ng kahit na sino pa na magtatangkang agawin ka. Seryoso nitong wika. Naguguluhan akong napatitig dito. Pilit kong inaaraw kung seryosa ba talaga siya sa sinasabi niya. Pero amo po kita. Hindi po po pwede ang sinasabi mo, sir? Sagot ko at agad na nagsalubong ang kilay nito. Isa pang tawag sa akin ng sir. Hindi ka talaga makakalabas ng kwarto ngayong araw na to. Lulumpuhin kita. May pagbabantang wika pa nito. Agad akong kinabahan. Po, naku, wag po, sir. Clarence, kailangan ko po pa pong makatapos sa pag-aaral. Inintay po ako ng mga kapatid ko sa probinsya namin. Nahintakutan kong sagot. Agad kong napansin ang pangiti nito. I like it. Ang sarap pakinggan kapag tinatawag mo ako sa pangalan ko. From now on, girlfriend na kita at boyfriend mo na ako. Bawal ka nang magpaligaw pa sa iba. Wika nito. Natilihan naman ako na dito. Ano bang sinasabi nito? Hindi niya pa nga ako nililigawan, girlfriend niya na agad ako? Ano na lang ang sasabihin ng pamilya niya kapag malaman to? Kahit isang aspeto kami tingnan, hindi talaga kami bagay. Baka maliitin lang nilang ang pagkatao ko. Lumaki akong mahirap at mangmang at wala akong may pagmamalaki sa ibang tao. Bakit ayaw mo ba? Hindi mo ba nagustuhan ang sinabi ko ngayon lang? Tanong nito habang di inalis ang pagkakatitig sa mukha ko. Napansin niya marahil ang pag-aalangan sa mukha ko. Akmang babangon ako na lalo niyang idein ang katawan niya sa akin. Muli kong naramdaman ng kung anong matigas na bagay na sumusundot sa may hita ko. Hindi naman po sa ganoon. Pero paano niya ako naging girlfriend? Hindi pa naman kita sinasagot. Wika ko. Agad ko napansin ang pagguhit ng ngiti sa lamin nito. Kailangan pa ba yun? The feeling is mutual kaya nga pa kang halikan kita, di ba? Tanong nito na may halong panunod Diyos sa kanyang boses. Nahihiya naman ako nilihis ang tingin sa kanya. Hindi ko na talaga kayo makipagtitigan sa kanya ngayon. Naiilang din ako sa posisyon naming dalawa. Isa pa, ano bang pinagsasabi niya? Siya ang laging humahalik sa akin, hindi ako. Pero hindi po ba't may girlfriend na kayo? Sabi nila Carmina at Zulian, marami ka raw babae. Playboy ka daw. Katunayan nga nakita kita kagabi na katabi mo sa Selena eh. Sagot ko. Muling naningkit ang mata nito. Bakit kasi hindi kayo lumapit sa akin? Nakita mo sana kung paano ko siya itinaboy. Sagot nito at naguguluhan akong napatitig sa kanya. Hmm, teka lang. Don't tell me nagsiselos ka sa kanya. Tanong nitong may halong pa rin sa boses. Pakiramdam ko biglang nag-init ang aking mukha. Nagkakaamoy na din kami ng hiningadal sa sobrang lapit ng mukha namin sa isa't isa. Lalo tuloy ako nakaramdam ng pagkailang. Bigla tuloy na blanko ang utak ko. Hindi ah, pagkakaila ko. Hindi? I think iba ang sinasabi ng pamula ng mukha mo ngayon, sunshine. Hindi ulit ako nakasagot. Ang ganda mo talaga. Hindi hindi ako mag-asawang titigan ng maganda mong mukha habang buhay. Muling wika nito at agad akong hinalikan sa noo. Napapikit naman ako dahil sa ginawa niyang yon. Agad na nakaramdam na kakaibang ligayang ang puso ko. Pwede bang umalis ka na sa ibabaw ko? Ang bigat mo kasi eh kunyari reklamo ko sa kanya. Katunayan di naman talaga siya mabigat, kaya lang naiilang talaga ako sa posisyon namin. Kanina pa kasi ako curious sa bagay na tumutusok sa hita ko. Ano kaya yun? May matigas ba na bagay sa pagitan naming dalawa? Ayoko nga. Mas gusto ko ang ganitong posisyon, sunshine. Gustong gusto kong maramdaman ang init ng initang katawan mo. Isa pa na kang over yata ako dahil sa dami na nainom kong ala kagabi. Reklaman nito. Di ko naman maiwasan na mapangiwi. Eh, sino ba kasi nagsabi sa'yo na uminom ka ng uminom? Hindi ko mapigil ang sagot. Kung pinuntahan mo sana ako kagabi at pinigilan, hindi sana ako iinom. Of course, susundin ko lahat ng gusto mo. Malambing na sagot ito sa akin at siniksik pa ang kanyang muka sa leg ko. Biglang gumapang kilabot sa buo kong pagkatao, lalo na maramdaman ko na naman ang kanyang dila na humahagot sa leg ko. Teka lang, sir Cla- hindi ko na naituloy pa ang sasabihin ko nang tumigil to sa pagalik sa akin at nakakulot ang noong tinitigan ako. Sige, isa pang sir at lulumpuhin na talaga kita. Alam mo bang kanina pa akong gigil na gigil sa'yo? Kanina pa nagpipigil ang alaga kung ang angkinin ka. Sagot nito na bakasang di may paliwanag na damdamin sa kanyang mga mata. Napalunok ako na makailang ulit bago sa magod. Sorry naman, nasanay na akong tawagin ka ng ganun ni eh, sagot ko. Pwes, sanayin mong sarili mo ngayon pa lang na ako sa pangalan ko. Kung hindi, malalagot ka sa akin. Uwi ka nito at muling sinubsob ang mukha sa aking leeg. Teka lang po, gutom na ako eh. Pwede na ba tayong lumabas dito? Kunwari reklamo ko. Naiilang na talaga ako sa mga pinagagawa niya sa akin. Isa pa, natatakot ako na baka saan mapamunta lahat ng ginagawa niya. Hindi pa ako ready na isukom pinakaingatan kong yaman. Hanggang saan kaya kayang tapadindigan ni Clarence ang pagmamahal niya kay Vanessa? Sa huli kaya mahanap din sa puso ni Vanessa ang pagmamahal para kay Clarence? Yan ang ating aalumin sa susunod nating kabanata.